Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Eileen's Secret File. Si Eileen, nairitang-irita sa kapatid ng partner niyang si Bruce at sa girlfriend nito. Gusto na niyang bumukod ng bahay pero hindi nila pa magawa dahil sa pinansyal na aspeto nila sa kasalukuyan. Ang sad na talagang ang pumipigil sa atin na gawin yung mga bagay na makapagbibigay ng peace of mind sa atin ay pera. Salapi, no? Actually, yung parang ayaw naman nating aminin na nakapagbibigay ng kapayapaan yung pera, pero parang sa pagkakataong ito masasabi mo talaga na ay, Money talks. oo, money can buy you peace. Totoo. Totoo yun. Anyway, Titan Jello, pakinggan muna natin at basahin muna natin yung mga kabisyo natin na nagsabi ng kanilang mga komento, kanilang mga thoughts o violent reaction. Ito sabi ni Tambay Love. Para sa ating sender, mahirap talaga ang kalagayan mo. Una, mahirap yung sitwasyon ninyo na sama-sama kayo sa iisang bahay. Lalo na't may kanya-kanya kayong pamilya tapos nagsama-sama pa. Magkakaroon talaga yan ng puna sa bawat miyembro na nasa bahay. Isa lang din naman ang solusyon dyan, ang bumukod. Pero kung hindi kaya, tiis-tiis na lang muna o mag-usap-usap para maging maayos. Mahirap talaga kasi yan. Pero dapat, pag bubuo kayo ng pamilya, handa rin kayong bumukod. Yun naman kasi talagang dapat. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Ingat, from Tambay Love. Ito naman sabi ni Jobert Vertudazo. Medyo na high blood ako sa kapatid ng partner mo at sa girlfriend niya. Mas mabuti na bumukod kayo kasi kawawa ang anak ninyo. Shoutout na lang po sa Bulacan Overdrive, Grab drivers lalo na kay Yorme Brodjun Gabatino, Boss Ronel de la Cruz Calderon, Rosenio Mundas at kay pareng Alan Alvarez. Sa ganyang sitwasyon, marami kayo sa bahay, mahirap talaga yan. Grabe no, ang daming Pinoy na nagsasabi na ang hirap ng ganyang sitwasyon. Totoo. Ito pa sabi ni Charles. Exposure sa toxicity ng family members, pwede ko pang tiisin. Pero yung magkaroon ng exposure sa masamang bisyo, lalayas talaga ako. Imagine, bata ka pa pero yung nakikita mo sa bahay, nalululong sa masamang bisyo. Bakit kasi hindi na lang love radio yung gawing bisyo, no? Tapos ang malupit pa rito, yung naninigarilyo, ibubuga ba sa anak mo? Ay nako, meron nga ako nabalitaan, umiinom, tapos bubugbugin yung anak. Kababalita lang yan kanina. Though walang naging warrant of arrest, but still sinampahan ng kasong child abuse. What more kung ganun ang mangyari sa storya mo? Ay, ang babastos. Siguro sender, kung meron lang sana kayong ipon para sa pangungupahan ninyong apartment, sana ay makalayas na kayo. Dahil hindi ko kakayanin yung ganyan. Tsaka, sa bagay, parehas silang enabler. Alam mo kung anong sagot dyan? Rehab. Tapos try nyo rin kaya magpa-drug test sa kanila. Abot pa sa ganun? Sabihan mo sabihan mo dyan sa partner mo, sa kuya niya, na wag na lang ganun ang gawain. Nahihirapan akong basahin yung ano mo, Mas lumaki pa ang iyahampas ko from 98 inches TV, 115 inches na. Ito pa, si Gab, sabi niya rito. Good Monday night. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko po naiwasan na matrigger sa storya ng secret file sender. Grabe yung kapatid tsaka girlfriend, di marunong makisama. While personally,
Hindi ko pa naman po na-experience ito. Nakakarinig lang ako sa relatives ko ng ganyang stories. And what can I say is, kahit pamilyang kasama mo sa isang bahay, pag ganyan ang attitude, do not be afraid to set boundaries. Family is family, yes, pero kung nakukompromise na yung pakikisama, especially may baby, hindi na po yun pwede. Always listening habang nagre-relax. Galing ni Cab. Oo nga eh. Ito pa, si Matt. Magaling din to. Para naman sa'yo ate, kailangan mong bumukod ng tahanan para walang away. Yun ang the best na gawin. Sa una lang naman mahirap yan. Pero eventually, magiging okay din ang lahat. At least magkakaroon din kayo ng Na? oras sa bimbangan. Talaga to si Matt. Ang galing. Kaya nga kahit Galing anong mo. oras pwede kayong magbimbangan. Pwede na kasi may sarili kayong bahay. Sa bagay, may point siya dun, no? Ang hirap nga naman kasi kapag may kasama ka tapos sa kabilang kwarto lang din tapos pader o ano lang, plywood lang yung Oo. hati. Yung iba nga, kurtina lang yung Oo. hati ng ano. Tatapan mo yung bawat bibig. yung hindi na makahinga. Ganon. Wait, shoutout po sa kasama ko. Mga driver helper na nakadestino sa Pilila, Rizal. Ayan. Maraming salamat po, DJ Rocky at DJ Jello. Ayan. May wabol pa. Oh, sino yan? Sabi niya dito, para kay SF Sender, bumukod sila, kawawa lang sila. At shoutout doon sa Batang Kongre, Grab Drivers at kay DJ Rocky na nagpapamiss. Wow. Uy. Naman. Ako nagpa-miss. Oo, na-miss ko nila talaga. Thanks talaga, guys. Wala akong may bibigay kundi shoutout lang. Ay, talaga nga naman. Pero parang wala akong nakita dito sa mga nagkomento sa atin, Titan Jello, na hindi sila agree na bumukod. Lahat sila, gusto nila bumukod na eh. Dapat talaga. Kasi, usapang pamilya na yun eh. Mhm. May anak ka na, may partner ka na. Either nakasal kayo o hindi, basta magkaanak kayo, dapat marunong na kayong mag-separate din. Marunong na kayo bumuo ng pamilya ninyo sa sarili Outside. ninyo. Oo. Kasi, Ang naisip ko naman dyan, bakit kaya yung partner niya, yung si Bruce mismo, di ba? Di ba siya yung dapat magdedesisyon as padre de pamilya na, o sige, yan na yung sitwasyon mo, yan yung sitwasyon ng anak natin, bumukod na tayo. Like, siguro pwede naman niyang sabihin sa magulang niya na bubukod na kami. Baka pwedeng pairam naman 5,000. wala nang balikan. Oo, or parang baka pwede namang bubukod na kami kasi ganito, ganyan yung nangyayari sa bahay. Tapos, pag sinabi ng magulang na, hindi, kakausapin ko yung kapatid mo, di ba medyo possible na magkaroon ng open communication. Diba? Pero hindi natin sigurado kung merong resolution. Yes. Pwedeng magkaroon ng open communication pero walang resolution. Tama. Kasi ang dapat magkaroon talaga dito is resolution na paano magiging safe ang bawat isa sa inyo sa loob ng bahay. Na hindi magiging health hazard, lalong-lalo na dun sa bata. Kasi imagine mo, second-hand smoke Dude, yung second-hand smoke, yan ang nagiging cause ng lung cancer. Yes. Alam mo ba may study sa ganyan? Ako, talagang yung mga kapatid ko, lahat sila, kasi smoker lahat ng mga yan So, lahat talagang sinasabi ko sa kanila na pwede naman siguro yan paminsan-minsan pag nagbagyo ka, diba? Nakakita ka ng nanlamig ka kasi nakita mo yung bill mo sa kuryente, O kaya, diba? Parang, Baguio as a friend. Titan Jello, Sorry, naalala ko lang. Naalala mo, may dinala ka sa Baguio, Wala? Parang hindi naman ikaw nagyosi doon. Hindi. Iba yung pampainit mo doon. Siya yung nabayosi. Ibang tabako yung hinipsip. Kasi taba mo. Hindi taba mo. Ay nako, charot o darot. Pero yun nga, kabisyo, parang pwedeng yung magulang kasi talaga yung magsalita over the magkakapatid Sila yung magsalita dun sa mismong pamamahay na yun. Pero kung hindi magagawa ng solusyon, that's the time, dun na kayo sa plan B ninyo. Yun yung bumukod. Kaso may mga ugali ng Pinoy na nagiging comfortable na sila doon sa tahanan. Na kahit alam na nilang toxic na, magulo na, nag-i-stay na lang sila. Mm-mm. Nakikipagtalo sila doon sa pamilya pero hindi nila magawang umalis. Mm-mm. Kasi nga, iniisip nila na hanap tayo ng bahay. Okay naman tayo, libre na nga tayo dito. Wala naman tayong si mama at si papa
bibigay naman sa atin ng pagkain, dumidepende na sila sa magulang nila at doon sa may-ari ng bahay dahil nga mas nakakatipid sila. May mga ganon na tao. Alam mo, iniisip ko na lang dito, dude. Nagpapatigasan sila. Oo. Kumbaga, matigas tong dalawang itong magjowa na to matigas din kami dito. Parang sige matibay na lang tayo. Tingnan na lang natin kung sino dito yung unang bibitaw. Tama. Kasi sabi nung sender natin kanina dun sa sulat niya, di ba parang nananadya na. Imaginein mo, dude, kumain, di ba? Kumain. Hindi nagugas ng pinagkainan. Tapos, rolyo ng tissue. Balahura. Hindi inayos. Kumbaga yung punit-punit pa, hindi pa nagpapaalam na gagamit nung gamit nilang mag-asawa o ng pamilya nila. Yun yung parang, paano mo nga naman sasabihan yung asawa o yung kinakasama ng kapatid ng partner mo? Parang ang hirap. Hirap talaga. Lalo na kung wala nang respeto sa isa't isa doon sa loob ng bahay. Mhm. Wala na. So, I think wala na. Wag na. Pero dapat bilang lalaki manindigan siya. Para lang sa akin, pare. Ano man ang tawag sa'yo, di ba? Kabisyo, di ba? Dapat marunong ka manindigan. Bilang isang lalaki, dapat meron kang balls na panindigan mo. Bilang isang lalaki, padre di pamilya na dapat magpo-provide ako or mag-uupa ako. Sa hirap at ginawa, gagawa ko talaga ng paraan. Meron yata yung mga upahan ngayon na parang 3,000. Oo. May makikita kang ganun. Pero medyo, loob-looban na to Kasi kung, kunwari, dito ka maghanap sa Vito Cruz, staff, ganyan, medyo mahal na dyan Oo. 7,000 pesos na minimum dyan. So kung medyo loob-looban, hindi naman kayo masyadong maarte pagdating sa lugar, diba, tiis-tiisin nyo yung 3,000. Nakatiis nga kayo dyan na iba yung pamamalupit ng mga kasama ninyo sa bahay. Ano pa yung titiisin nyo lang, diba, na doon muna kayo magsimula sa maliit. Yung kaya nyo lang. At least may peace of mind ka. Oo, may peace of mind ka. Sarili nyo. Totoo. Tsaka hindi pwede kasing madaming reyna sa loob ng bahay. Tama! Dude, alam mo, yan din yung isa sa mga parang naging naging paniniwala ko na parang pag ako nag-asawa, hindi ako pwedeng tumira doon sa Poder ng magulang ng asawa ko. Kumbaga, dapat bubukod kami. Ganun Tama. yung pakiramdam. Kasi bukod sa hindi marunong ako makisama. Alam ko sa sarili ko na marunong ako makisama. Yun yung number one. Pero dude, for example lang, mapagod ka. Kakaalaga ng anak, kakaalaga ng sarili mo, napagod ka sa hosting, napagod ka sa lahat ng nangyari sa buhay mo. Tapos, natulog ka sa sofa. Hindi mo nahugasan yung pinagkainan mo, nakabalagbagan lahat sa paligid mo kasi sobrang pagod na pagod ka. Nadatnan ka ng mga kamag-anakan, magulang ng asawa mo. Ang iisipin, di ba? Ay, shucks, ang tamad, ang burara. Oh, yun. Ayoko ng ganong feeling. So parang, para maiwasan yung ganon, kasi kahit nasabihin mo na alam mo sa sarili mo na maayos ka namang tao, at alam mo na mahal ka nila, hindi pa rin Kumbaga parang ayaw mo lang magkaroon sila ng impression of you, na tamad ka, na barara ka, ganyan. At dahil lang dyan, iniingatan mo kasi yung relationship ninyo. Yes! Isa pa Yung yun. pinaka, talaga dyan, iniingatan mo kasi mahirap nga naman na magkaroon kayo ng lamat dahil nakikita niya yung hindi niya rin naiintindihan na nangyayari rin sa'yo. Talaga mahirap. Mahirap talaga yan. Hindi talaga magtutugma ang paniniwala ng magulang natin sa partner natin. Oo. Rumble yan. Kasi yung partner natin, kahit ang baho pa ng utot natin, hininga natin. Yes, iintindihin. Iintindihin niya yan Yes. Wala na siyang choice. Oo. Mahirap. Sobra talaga. Well, yun. So, start small. Panindigan nyo kung gusto nyo talaga nag-weigh yung peace of mind over everything. Kasi inisip ko pa dun yung health ng bata. Imagine mo kung patuloy na binubugahan siya ng vape, binubugahan siya ng yosi, ng usok. Ay, possible na magkaroon niya ng pneumonia, lung problem, at mas mapapalaki pa gastos nila dun. So kung hindi yun mapuputol, kung hindi yun matitigil yung pagbubuga-buga ng mga ng kapatid ng jowa niya tsaka yung girlfriend, ay, ano yan? Matinding problema talaga. Tama. So,
Yeah, start small. Kung ano lang yung kaya ninyong simulan, dun kayo magsimula. Yun. Tiis talaga, tiis. Dahil yan ang consequence na pang gumawa ka ng pamilya eh. Totoo. Kasi paano ba naman yung iba eh, ang sasabihin talaga nila, hindi man kita kayang bigyan ng magandang buhay, bibigyan naman kita ng magandang lahi. Yun. Yun ang paniniwala. Wag ganon! Dapat buhay talaga. Anyway, Kabisha, if you wanna share secrets, share to us raketera@gmail.com. BRB as in Bathroom Break for Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. This is Eileen's Secret File.